Welcome sa zip9.com. In this video ay pag-aaralan natin kung paano ba mag-convert ng fractions sa decimals. So yung una nating given, siguro yung pinakamadali sa lahat, yung fraction na 1/2. So 1/2. So ang ginagawa natin ay pag meron tayong fraction, like this is just a simple fraction or tinatawag natin na proper fraction. So ginagawa na lang natin is dinidivide natin yung 1 at saka yung 2. So makikita ninyo yung sa division yung kanyang numerator, tinatawag natin na dividend, nasa loob siya, At yung kanyang denominator, yung nasa ibaba, ito yung nasa labas. So wag kayong magkakamali, tsaka wag kayong malilito kasi syempre pag baligtad ay mali yung magiging sagot ninyo, So 1/2 or 1/2 is the same as 1 divided by 2. So pag 1 divided by 2 ay hindi naman pwede, So kailangan natin ng decimal point dito. Sa taas, Sa baba. So dapat magiging 1.0 siya, And of course, i-align natin yung decimal point din dito sa taas, And of course, sa kaliwa ng decimal point ay pwede na siyang 0. Pwede natin lagyan ng 0. Okay? So, pwede na muna natin i-ignore during division yung ating decimal point. So, pwede nating i-assume na 10 ito and 10 divided by 2 is 5. But of course, we are actually dividing 1 by 2. So, 5 times 2 is 10. So, magiging, of course, 10 minus 10 or, of course, alam natin na 1 minus 1 yan ay equal to 0. So, wala na siyang remainder, bali ito na yung pinakasagot natin. Ibig sabihin, 1/2 is equal to 0.5. So, ito yung equivalent niya na decimal. Okay, let's proceed with number 2. What about 3/4? So, ganun din, Again, yung nasa loob, yun yung ating numerator. Okay, lalagyan natin ng kulay, Ito yung 3 nasa loob, And of course, yung 4 natin, yun yung nasa labas. O yung ating divisor, Okay? So, of course, again, pag nag-divide tayo, 3 divided by 4, hindi naman pwede. So, magdadagdag tayo ng 0 dito at of course, palagi nating i-align yung ating decimal point. So, again, yung nasa left side ng decimal point ay 0 yan. And we can ignore the decimal point while dividing. So, magiging 30 divided by 4 siya, di ba? So, magiging 7, kasi 7 times 4 is 28. And of course, ang mangyayari dito is iba minus natin. And then 30 minus 28 is 2. And since meron pa tayong remainder, dapat magdadagdag pa tayo ng 0. So, palagi tayo nang dadagdag dapat ng 0 hanggat hindi siya na tatapos. Of course, there are cases na may mga sinasabi tayong non-terminating decimals. So, makikita naman natin yan kung talagang paulit-ulit siya. Which is, I think, i-discuss natin yan sa mga susunod na given. So, magdadagdag din tayo ng 0 dito. Magiging 20 siya. So, 20 divided by 4 is 5. And 5 times 4 is 20. So, 20 minus 20, So, 0 na siya. So, ang pinaka-equivalent natin ng 3/4 is equal to 0.75. So, kung mapapansin niyo yung mga decimal points dito, less than 1 yan, kasi syempre yung mga fractions din naman natin, less than 1. Of course, may mga cases na mas malaki siya sa 1, So, for example number 3, paano kung halimbawa 7/4, So,
Obvious naman na mas malaki siya sa 1, ano, kasi 4/4 is 1. So, mas mataas siya sa 4/4. Ang gagawin natin is, ganun pa rin. Pwede pa rin natin siyang i-divide, ano? Pwede pa rin natin i-divide yung numerator dun sa denominator. So, 7, yung nasa loob natin, and then 4 yung nasa labas, no? Palagi nating tatandaan yung nasa itaas, no? Yun yung nasa loob, no? Yun yung numerator natin is the dividend, and the denominator is the divisor. So, kung mapapansin nyo dito, mas malaki na ngayon yung nasa loob, no? Kanina, mas maliit yung nasa loob. So, expect natin na pag mas malaki yung nasa loob, syempre more than 1 siya, no? More than 1 yung sagot. So, dito, sa unang division pa lang natin, hindi natin kailangan ng decimal point, ano? Kasi, pwede naman, 7 divided by 4 is pwede naman. So, 1, and then 4, minus, no? So, 7 minus 4 is 3. So, dito na tayo magkakaroon ng decimal point, no? So, 3 divided by 4, hindi pa pwede. So, maglalagay tayo ng point dito, no? Of course, pwede na natin tanggalin yung point dito, ano, sa baba. Again, ignore muna natin yung mga decimal points. So, maglalagay tayo ng 0. Maglalagay tayo ng 0. 30 divided by 4 is, again, 7. No? And 7 times 4 is 28. Kapareho siya nito, no? Kapareho siya nito dito. And then, of course, 30 minus 28 is 2. No? And then, we add another 0 dito, ano? And 20 divided by 4 is 5. No? So, 5 times 4 is 20. Ibig sabihin, yung 7/4 natin ay equivalent siya sa 1.75. Okay, so yung susunod na examples natin, tignan naman natin yung paano naman pag may whole number, no? Okay, so paano naman pag may whole number? Paano naman gagawin natin? Halimbawa, this is example number 4, no? So, halimbawa, meron tayong 4 and 3/5. No? So, pag ganito, ganito yung given, meron tayong dalawang strategy. Una is, hayaan na muna natin yung whole number, no? Kasi whole number na naman yan. So, mangyari, may 4 point something ka dyan, no? 4 point something. And, yung kukompute na lang natin is, yung 3/5, no? So, 3/5 is, hindi pwede. So, maglalagay tayo ng decimal point. Magiging 0. Magiging 0 dito. So, 30 divided by 5 is 6. So, magiging 4 plus yung 0.6 natin, no? Which is equal to, bali yung whole number natin plus yung decimal, 0.6. So, magiging equal siya sa 4.6. Of course, ang isa pang way dito is to convert the fraction into improper form. Pero mas ano ito, medyo mas mahirap, ano? But this is another way. So, tignan na rin natin, ano? So, paano nga ulit mag-convert into improper form? 4 times 3/5. I-multiply natin to, yung 4 and 5. No? And then, ipa-plus natin yung result dito sa 3. No? At tapos, yung mga magiging denominator natin is yung 5. So, denominator natin is 5. And then, 5 times 4 is 20. And then, 23/5. And you start dividing from here. No? So, magiging 23/5. Ang lalabas syempre is kapareho din naman yan kasi of course parehong number lang naman yan, parehong fraction, iba lang sila ng form. So pag dinivide natin yung 23/5, magiging 4.6 rin yan. So tingnan natin, ano? 23 divided by 5. So magiging 4, no? 4 times 5 is 20, no? And then magiging 23 minus 20 is 3. So, maglalagay tayo ng decimal point dito and mag-add tayo ng 0, no? Pag nag-add tayo ng 0 dito, mag-add din tayo ng 0 sa baba.
And then 30 divided by 5 is 6. And 6 times 5 is 30. So 30 minus 30 is 0. Of course, again, pareho silang number, pareho silang ng value, I mean. So, dapat pareho din sila ng sagot. So, that's one way. I think this is one way of checking, Gusto nyo i-check yung inyong sagot. Okay, so yan na lang muna sa video na to. And siguro susunod titignan natin yung mga repeating decimals, So, maraming salamat and see you in the next video.